Pinabalik-balikan namin yung date original Tipas Hopia kasi pagka naisip na yung Hopia, parang naisip ko na rin yung Nakakatawid gutom talaga siya. Like, everyone has their own hopya story. Yun na yung pinipili ng taste buds ng mga Filipino. Alam mo na yung amoy. So, pag kinain mo, masarap siya. If there's a list of ubiquitous Filipino snacks, hopia would most probably be in it. Hopia, which means good pastry in Hokkien, is a flaky pastry resembling a mooncake with sweet or savory filling. According to Filipino food historian Feliz Prudente Santa Maria, hopia has been noted in the 1868 textbook Vademecum Filipino by Venancio Maria de Abella as an integral part of Filipino cuisine, alongside other sweets like balikotsa, tira-tira, and palitaw since the 19th century. While the hopia that we know now traces its origins in China, Filipinos have adapted the recipe to our palate, making it uniquely our own, much like many other dishes that we borrowed from our foreign neighbors and colonizers. Today, hopia is enjoyed all over the country but most especially in Taguig, where it has been designated as the town's flagship product. Belen Flores, lovingly called Inang, is the 94-year-old matriarch behind the original Tipas Bakery in Taguig. As one of its oldest makers, she has dedicated her life to ensuring Tipas Hopia will be enjoyed by generations to come. This is the story of Tipas Hopia as much as it is Inang's, told from the perspective of 3 generations of the Flores family, a journey wrapped in selflessness, fortitude, and a love like no other. Parang it's going to be a byword na walang Pilipino na hindi nakakakilala ng Tipas Hopia. Yung recipe since 1987 to 2024, paki-compute na. Pero talagang yung number 1 na sinasabi nila is yung feeling hindi masyadong matamis, tapos yung crust is flaky siya. Finormulate namin, in-improve namin siya. Now, after the soft flour, we add the hard flour. This is for ube. This is the crust for the munggo. Ito na yung consistency niya. Medyo pino na siya. Minimix lang siya ng flour para ma-achieve natin yung smoothness ng kanyang crust. Pag sinabing Tipas Hopia, masarap yan. Alam mo na yung amoy. So, pag kinain mo, talagang sinesend na ng brain mo na masarap. Kaya talagang masarap siya. The crust will be formed into a bowl. This the saw. The another mixture will be incorporated with the bowl. And then after that, it will go the process of the rolling pin. That will create the flakiness of the hopia. Then after that, lalagay siya dyan. Tapos yung filling naman nandito, nakikita ninyo na yung filling at saka yung crust, nagsasama na siya dito sa machine. Diretso na siya dito. Kinakat na siya in small balls. So, eto na siya. Kasi way of living na rin ng mga kapwa natin Pinoy.
We sell our hopya at a very low price kasi kailangan isipin din namin yung mga consumers namin. Hindi naman lahat mayaman. Di ba mahirap ang buhay? So, ang iba, isang box ng hopya, isang pamilya, busog na. Di ba? Nakakatawid gutom talaga siya. Like, everyone has their own hopya story back when they were in college. Yung 10 pieces ng hopya, busog ka na. Tubig na lang ang kailangan. Just as rich and filling as their iconic hopya is the story of Belen Inang Flores, whose hard work and perseverance laid the foundation of the family business. Nanay ko, ang tatay ko, na agad namatay. Kasi panahon ng hapon noon. Pinatay nila yung ama ko ng hapon. Binaril. Nung maulila ko, bata pa ako, 8 taon lang. Siyempre, mahirap. Natira lang ako sa lola ko, mahirap. Ang ginagawa ko, nagtitinda-tinda ako ng kahit ano, sinusubukan ko. Pero maswerte ako. Dahil lahat ng itinda-tinda ko, lako-lako ako ng mga kakanin, ganyan. Yan ang ginagawa ko para kami mabuhay. Pinuntahan ko yung tiyuhin ko, nagtatrabaho sa bakery. Sabi ko, Tata Delpen, maganda ba bakery? Sabi ko, ay oo, sige, magtayo ka. Tutulungan kita, sabi sa akin. Before kasi is, ang pangalan ng bakery is Alice Bakery, named after me. Kaya lang, nung lumalaki na yung market namin, naisip nung mother ko na kapag sinabing Alice Bakery, itatanong pa saan yon. So, kinuha na lang niya yung name ng barangay namin, yung municipality namin. So, ginawa niyang Tipas Bakery. Since hindi pa naman uso ang Facebook noon, di ba? Wala pang cellphone. So, yun, para madali kaming mahanap, pinangalanan niya siya ng Tipas Bakery. So noon, yung business namin, nung niraran pa lang ng mother ko, is just a backyard business. So, ang ginagawa lang namin nun, pandesal, Spanish bread, matchakaw, saka yung mga monay. Nung meron akong suke, tiga Cavite. Sabi niya, maghopya ka. Sabi niya sa akin. Sabi ng mother ko, hindi ako marunong. Meron ho tayong makukuhang magtuturo sa inyo para gumawa ng hopya. So, kinausap ng mother ko yung master baker, si Mang Ben, sumalangit nawa. So, sabi niya, magturo ka lang. Huwag mong iwanan yung trabaho mo dahil ayoko rin naman na mangyari sa iba na iiwanan ako ng trabahador ko, lilipat sa iba. So, nung nakikita nung master baker na lumalakas siya at nagkiklik, naniwala siya na talagang mother ko may kakambal na swerte na lahat ng hanap buhay na hawakan niya is nagkiklik. So, ginawa niya, yung kapatid niya, tinuruan niya para iwanan niya dun sa bakeryng pinagtrabahuhan niya. Tapos, dito na siya nagtrabaho sa amin. So, from then on, nagsimula kami sa hopyang munggo, nagkaroon ng ube, nagkaroon ng hopyang baboy, tapos nagkaroon ng pastillas ng yema, at iba-iba pang variants ng hopya na ang dami-dami na. Yang hopya ang nagpalakas sa akin. Yang hopya ang nagbigay ng paghihirap ko sa hanap buhay. Biro mo, yung hanap buhay ko yan, nakarating ako sa ganitong edad, tinulungan ako ni Lord. Mm-hmm. ang ibabayad natin yung mga hopya? Yes. Salamat na ako, may kailangan ka, mapunta ka sa akin. Oh. Nung maliliit pa kami, kasi very hands-on nga si Inang sa bakery. Kasi ang father ko was just a government employee. So maliit lang talaga yung sweldo ng isang government employee. Tapos ang laki ng family niya. 2 hours lang yung pahinga niya. So kami naman habang lumalaki, yung mga kapatid ko na mas matanda sa akin, lahat sila tumutulong. So ganun kami pinalaki ng magulang namin. Kung gusto namin magkaroon ng extrang pera, we have to work for it.
Hindi lang basta-basta ibinibigay. So ang mga anak din namin, ganun din yung nakita. Childhood namin, may part doon na tumutulong kami sa bakery. Parang yun yung naging playground din kasi namin. And then, yung nagbabalot kami ng hopya, before kami maglaro ng patintero. Before kami maglaro, kailangan namin magbalot muna ng hopya or tumulong sa production ng bakery. Yung bata ako, hindi siya sa akin na parang, uy, Flores, kay Inang, ganyan. Hindi naman kasi ganun yung in-instill sa akin. Parang we are not born with the golden spoon. So, parang kami, matatawag mong rags to riches. Ay, hindi pala. Rags to a normal life. Rags to riches. Kasi si Inang, lagi niyang sinasabi na parang work hard. Para kasi ang sarap ng success kapag pinagpaguran mo, di ba? So, yun yung gusto kong maramdaman nila na proud sila sa mga pinagpaguran nila. So, yun ang naging core value ng Tipas. Yun ang nakuha nila sa Tipas. Kasi maganda kayo. Daming beauty niyo. Siguro ang pinakasikreto namin is swerte. Yung swerteng ipinasa sa amin ng mga magulang namin, nasa palad niya yung swerte. Ayun ang binigay ni Lord. Tignan mo, napakaraming guhit ko. Biskay saan ko Paris, wala ko. Ayan o. Ano po ibig Yung mga cross. Hindi ko alam eh. Sabi ng manghuhula, walang kaparis tong kamay mo, anak. Pag igihin mo, maswerte yan. Sabi sa akin. Kasi lagi niyang sinasabi, hawakan mo yung kamay ko, mapapasa ko yung swerte, yayaman ka na. Pero kahit ilang beses mong hawakan yung kamay niya, kung hindi ka naman din masipag, di ba? At saka hindi ka rin naman marunong magsinop, paano naman mapapasa yung swerte sa'yo? So, yung character mo dapat is whole para yung swerte is mapasa sa'yo. Huwag mainggit sa kapwa. Kung ano yung meron ka, be contented. Kasi yun yung laging sinasabi ng father ko, huwag mong hanapin yung wala. So nakita namin yung sakripisyo nila, saka pinalaki nila kami sa simpleng buhay. So hanggang ngayon, na-adapt pa rin namin yung simpleng buhay. Hindi ako gumagastos, kahit alahas, kahit wala. Nakaipon ako. Parang ang nasa isip niya is the family. Kung paano siya magiging good provider sa mga anak niya. Actually, si Inang naging nominee pa yan for ulirang ina. Kaya lang hindi kasi sila mahilig sa limelight, di ba? So, hindi nila inaccept. Dapat bibigyan siya ng award sa Manila Hotel. Ulirang ina on a national level, hindi lang dito sa Taguig. Pero hindi sila mahilig sa recognition eh. Kaya hindi nila tinanggap yung nomination. Kasi for somebody na hindi naman nakatapos ng elementary, pero she was able to raise her children well, tapos naiangat niya ang buhay ng 11 siblings, hindi ka pa ba fit for that award? Tapos yung compassion naman, talagang matulungin sila. Mahal nila yung mga tauhan, they cater to the needs kung ano yung ma-extend, pati sa mga kamag-anak, kung anong tulong yung pwede nilang i-extend. Si Inang talaga, pinakamabait, pinakamatulungin. Hanggang sa si Inang kasama ko pa rin. Matatanda na kami. Kahit na marami kaming magkakapatid na syempre hindi naman mahirap na humugot ng pantulong sa kapwa. Medyo masakit din sa bulsa kasi pinaghihirapan naman lahat. Pero hindi niya iniisip yun. Kumbaga, pay it forward. Kung ano man yung natatanggap mo, i-share mo din sa iba. Alam niya kung paano maging mahirap. Alam niya kung paano yung maging wala. So, ang puso niya nandun sa mga wala. Ang motivation ko to continue the legacy of Tipas, unang-una, pagmamahal sa magulang.
So nakita ko yung pinaghirapan nila. So kailangan ko siyang mahalin. My dream for Tipas Hopia is to reach all the countries in the world. Especially dun sa more on Filipino market. Dun sa madaming OFWs na Filipino. Parang tribute na to Inang. Kasi she's very proud na ngayon nakarating na siya sa different countries. Hindi man siya nakarating dun sa mga countries na yun. At least yung legacy niya nakarating dun. And talagang gusto ng mga tao. Para naman yung pangalan nila, kahit wala na sila, it will forever be stay there. Kasi kung hindi ko pagbubutihin, pag nag-die daw ng negosyo, hindi na makikerry yung pangalan nila. They will not be remembered anymore. And I don't want that to happen. Gusto ko, kahit na sa mga apo ko, kahit sa mga apo ng mga apo ko, yung pangalan nila will always be remembered. Talagang masarap. Hindi ko ako ang may-ari. Pero hindi. Hindi ako nagkasawa. Kaya hindi namin talaga pababayaan ang negosyo na to. Sa paghihirap nag-umpisa ang ina nila. Ang katakot-takot na hirap. Pero ngayon ma'am, sobrang galing nyo rin po sa lahat na na-achieve nyo. Maayos. Kasi alam nila, mahal ko sila. Hindi ako nagpapakita ng kabwisitan sa kanila. Mahal ko sila. Sarap.